Okay, so cross tab. So another way para makapag-aggregate ng data. So import natin tong dalawa na namang library. Tas ito, yun pa rin sample data to that CSV. And difference between <coughs> cross tab and pivot table in showing frequency. Kasi itong cross tab ay uh, pang frequency siya, pang count ano and tignan natin to pd.crosstab year. kung alam nyo yung pivot table di ba parang dalawang variable yung ano isa sa index tsaka isang isa sa row tsaka isa sa columns margins true margin name total ano margins tingnan ha? margins Um, add row column margins. Ah, okay. Pang total lang pala. Sige. So, ganito nangyari dito. Cross tab. Ito yung frequency lang. So, ibig sabihin, nung itong mga years na to, ito yung count. Ano? So, kuwari ay sa accessories, 15k yung data sa accessories ng 2013. 2014, 2015, 2016. Tapos may total. Yun yung margins true then total. Tinotal nyo lang siya. Okay. Frequency lang siya or count. And pag sa DF that pivot table naman, same lang din. So DF that year product category tapos ang value niya ay revenue. Paano nasabing revenue to? Hmm, hindi, same lang din naman. Kasi, ano eh, frequency naman. Pare-pareho naman yan. Kahit hindi ka pumili dyan ng, ng column, pare-pareho yung count nyan. Then, ang agfunc natin ay length. Okay. So, wala siyang ano. Wala siya yatang count na na So, kailangan niya ng function mismo. Okay. So, ilang yan. So, itong lambda function niya nag-return lang siya ng length. Then, margins true, margins name. Okay, ganun din. So, ito yung pinagkaiba niya. So, dito ay integer siya, no? Integer. Tapos, pag wala kang data, naka yung frequency. Pero, pag pivot table yung gamit mo, pag wala kang data, null values yung nakalagay. Tapos, naka-float pa siya. No? Hindi siya integer. And, share of revenue of each product per year. Yan. Pwede din tong gamitin yung cross tab. Um, tingnan natin. Share of revenue of each product per year. Pad the category values. Ah, pwede ka din maglagay ng val ng ano, values. And pwede ka rin pala sa cross tab na ano mag mag kumbaga'y mag initialize ng aggregation function. So np.min. Okay. Saan so, by default pala? Ito ay count. Count ito. Optional. Ah. Siya ay ano. Frequency siya eh. Yun. By default, compute sa frequency table of factors unless an array of values and aggregation function are passed. So, pwede mo rin siyang gamitin ano, para maging aggregation function na nakuha ng average or sum pero kailangan mong i-specify ko ano yung values normalize index anong ibig sabihin na normalize mm. By the sum, if all will normalize all values if past index will normalize over each row tingnan ko na nga lang index so pag wala siyang normalize Ba't 'to naka 100%. Tingnan natin. Okay. Ah, okay. Parang naka alam nyo ba yung ano? Yung Ano pa to. Nakalimutan ko, mean times 100. Tingnan ko nga pag walang normalize. Yung ano ba paano ba i-explain normalize? Parang value between 0 and 100. Eh, 0 and 1. So, ganito siya pag walang normalize. Okay. So, ito yung pinakamalaki. Eh. So, kaya sila magiging 1. Close to 1. Parang ganun. And, ito natin normalize index. Mm. Yan. So, close sila sa 1. Basahin ko nga ulit kung ano Normalize. So, bool, all index or columns, or 0 and 1, default, false. Normalize by dividing all values by the sum of values. Yun. Kung bagay, uh, normalize by dividing all values by the sum of all values. Okay. Parang ang mangyayari dyan ay, if, wait lang, if past all are true, will normalize all values. If index will normalize over each row, if past columns will normalize if margins is true, will normalize margin values. So, anong nangyari dito? Kaya siya 1, kasi by index yung normalize niya eh. So, kung wari ito, um, di ba ang total nito ay, di, i-add mo to tapos, i-divide mo tong value sa total nito. I-divide mo, ang magiging value nito, i-divide mo ito sa total value nito at i-divide mo to parang tapos i-divide mo to sa total value nitong tatlong to di ba yun lang yung pinaka explanation ng normalize tapos pag tinayo so sa 100 kanon so parang dito ay 69% nasa bikes ano then 70% nasa bikes yung revenue niya pareho siyang 100 kasi wala namang ibang ano eh 100% nasa bikes lahat dito ng 2011, 2012. Nandun lahat yung revenue. Tapos yung 77%, 78%. So, mas malaki yung value nitong bikes na to. Kung titingnan nyo dito. Ayan. 1.7, 1.6, 2.5. Ito, nasa 500 ng 400. Dalawan daan. So, yun. Yun yung ang explanation para sa normalize. So, yun. Cross tab.